Happy New Year! Mga kaloko, ano ba ang New Year resolution nyo ngayong darating na 2021? Paki-comment down below please para mabasa ko naman. Ako kasi, ang New Year resolution ko ay hindi na ako mang-aasar. Naku, heto na ang inyong pagkakataon. Ngayong bagong taon, ikaw ay tumalon. Panigurado yung height mo parang ibinaon. Salimot. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong Lokong Kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay chicken balls with mozzarella cheese. Ayon sa paniniwala ng mga nakakatanda, malas daw ang maghanda ng manok tuwing New Year dahil magiging isang kahig isang tukaka daw sa buong taon. Mga kaloko, totoo nga ba itong pamahiin na to? Please comment down below kung ano ang opinion nyo. Kung malas ang manok at swerte ang bilog, ang gagawin ko, bibilugin ko ang manok. Pasaway. Malas nga ba o buenas? Sasagutin ko yan mamaya. Pero kung alam mo na yung sagot, tara, intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap. Tamis. Mga kaloko, gagamit tayo dito ng 500 grams of chicken breast fillet cut into cubes. Kung ang English ng manok ay chicken, bakit hindi ka pwedeng mapa-chicken? Ay, tikit. Joke lang. Patay na naman ako sa jowa ko mamaya. 200 grams of mozzarella cheese cut into cubes. Guys, ang mozzarella cheese ay isang Italian cheese na gawa sa gatas ng buffalo o baka. Wow! Ito din yung inilalagay sa pizza. Ilagay nyo muna sa ref guys bago nyo hiwain. Kailangan kasi matigas yung cheese dahil nalulusaw agad ito kapag mainit. 1 piece of onion cut into dice. Gagamit din tayo ng 1 cup of breadcrumbs. 1 cup of all-purpose flour. Maglalagay din tayo ng 3 itlog. 1 tablespoon of garlic powder. 500 ml of canola oil or kahit anong available na cooking oil sa inyong kusina. Sa sauce natin, gagamit tayo ng 150 ml of mayonnaise, 2 cloves of garlic minced, at salt and pepper to taste. Mga kaloko, ang complete list of ingredients ay nasa dulo ng video. Guys, gagamit ako dito ng blender para gilingin ang ating chicken. Ilagay na rin natin ang sibuyas. Tapos, maglalagay lang ako ng konting tubig. Tip ko lang sa inyo guys, kung wala kayong blender, pwede nyong ilaga na lang yung manok at himayin nyo lang to ng maliliit parang pang sopas. Ganun din kasi ang magiging outcome nun. Mga kaloko, kaya gumamit akong blender para ipagyabang ang aming mga alagang alitap-tap sa bahay. Baka gusto nyo din mag-alaga nito, pinamimigay na kasi namin eh. Ang tatakaw sa kuryente. So, heto na ang ating chicken. Isison lang natin to ng ground black pepper, garlic powder, at iodized salt. Tapos, lalagyan ko to ng itlog. Ang tagal. Ito kasi ang magsisilbing binder ng ating chicken. Haluin lang natin to ng mabuti para ma-spread ang ating mga seasonings. Maglalagay din ako ng 2 kutsarang harina para mabawasan ang moisture content ng ating manok. I-mix lang natin to ng mabuti. Ready na ang ating chicken guys. Bago natin bilugin, maglalagay muna ako ng oil sa aking kamay para hindi ito dumikit. So, kunin lang natin ang mozzarella cheese at balutin lang natin to ng chicken. Make sure lang guys na nabalutan nyo mabuti ang cheese
para hindi lumabas kapag pinirito. Ulitin lang natin ang ganitong procedure. Niready ko na ang itlog at breadcrumbs para sa ating breading. Isisun natin to ng garlic powder, ground black pepper, at iodized salt. Maglalagay din ako dito ng parsley flakes. Optional lang to guys. Gusto ko lang kasing may kulay green sa chicken balls natin. Pero kung gusto mo din, pwede kang maglagay ng malunggay ng kapitbahay. Baliin mo yung sanga para walang ebidensya. Tapos, hiwain mo lang yung dahon ng malunggay ng maliliit. So, haluin lang natin to guys para maging even ang seasonings natin. Ang first step ay dip natin ang chicken balls sa ating itlog. Tapos, balutin natin to ng breadcrumbs. Heto yung sample guys. Ituloy lang natin ang ganitong procedure. Kung mapapansin nyo, halos kahawig ito ng procedure sa cordon bleu. Heto na ang ating chicken balls. Ready to fry na to. Mga kaloko, ipirito na natin to into low heat. Mabilis kasi masunog ang breadcrumbs kaya dapat mahina lang yung apoy. After 5 minutes, baligtarin natin to para maluto naman ang kabilang side. So, luto na to guys. Ilagay muna natin sa strainer ang chicken balls para matanggal ang excess oil. Mga kaloko, malas nga bang maghanda ng manok sa bagong taon? Sa tingin ko, hindi naman. Kasi nasa tao naman yan kung paano ka magsisikap sa buhay. Kaya nga may tinatawag tayong law of attraction. Kung puro negatibong nasa isip mo, yan din ang mangyayari sa'yo. Always think positive guys, at huwag na huwag kayong susuko. Huwag kang maniwala sa swerte dahil hindi ka talaga swerte. Kung anong meron ka ngayon, hindi yan nagkataon. Dahil yan ay blessings na galing sa ating Panginoon. Just keep in mind guys, you are not lucky, you are blessed. Sabi ko na hindi talaga ako marunong magseryoso. Luto na to guys, kain na lang tayo. Sa tingin ko, gutom lang to Bago tayo kumain guys, gagawa muna ako ng garlic mayo sauce. Sa mayonnaise natin, maglalagay tayo ng 2 cloves of garlic mince, ground black pepper, at iodized salt. Haluin lang natin to guys, tapos ready to eat na to. Mga kaloko, tingnan nyo kung gaano kalagkit ang ating cheese. Grabe, ang ganda, parang goma. Heto na ang ating chicken balls with mozzarella cheese. Try nyo din to guys, masarap talaga ito at mapapasigaw ka ng sarap, tamis. Guys, gusto ko lang mag-thank you sa inyo dahil 1K subscribers na po tayo. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng Cordon Bleu dahil nag 7K views po ito. Kaya kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, pa-subscribe na din po para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Maraming salamat po. Mga kaloko, kung gusto nyo makinig ng nakaka-relax sa music, panoorin nyo po ang video ng kaibigan ko na si Ken Chris at pa-subscribe na din po. Bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Sir Kuya Jang TV. Sabi niya, sarap naman yan, kortinang blue. Try ko to mamaya. Pa-shoutout po, idol. Maraming salamat po sa panonood at suporta sir. Happy New Year. Shoutout din po kay Ma'am Judilyn Buenavente. Sabi niya, hello po, new subscriber from Quezon Province. Nakakatuwa naman po kayo. Maraming salamat po ma'am. At natutuwa din po ako dahil napapasaya ko kayo. Shoutout din po sa mga taga Quezon Province. Shoutout din po kay Ma'am Edna Osia. Sabi niya, sarap naman, itry ko yan. Magluto din ako niyan. Pa-shoutout naman po, taga Kamalig Albay po ako. Thank you. Maraming salamat po sa panonood Ma'am Edna.
Shoutout po sa inyo at sa mga taga Kamalig, Albay. God bless po. Last na to guys, shoutout kay Sir Joshua Ebio. Sabi niya, maraming salamat sa inyong panonood sir. Ingat kayo dyan and God bless. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo lagi and God bless. Mga kaloko, heto ng complete list of ingredients ng ating chicken balls with mozzarella cheese. Bye-bye. Bye-bye.